Hello, good morning. Ano naman tayong gawa? Multicab. Ayaw mandar. At matagal na rin naka-stock to. So, ang una natin gawin ito ay i-check muna natin yung kuryente kung meron ba siyang kuryente. At susunod ang carburetor. Ito multicab Suzuki. Okay, natanggal ko na yung holder sa cambio. Parang maluwag ang gawa natin. Kasi ito ay ayaw talaga umandar. Okay. Binaklas ko yung contact point niya kasi may butas, mahina yung bato ng kuryente. Ayan, may butas siya. Hahasain ito isa. Nawala na yung butas. Okay na siya. Plain, kailangan plain yan kasi yung contact niya hindi siya buo ang dalo ng kuryente. Ihahasain ko muna to. Ayan, okay na siya. Nahinasa ko kanina. Yung pinaka-contact niya ay lapat na lapat, no? So ngayon maka-produce na siya ng malakas na kuryente. Kasi kanina ay nakaangat siyang konti, bumubukol kasi butas po yung pinaka-contact niya. Ngayon lapat na lapat na. Okay, ikakabit na natin ito sa distributor. Tapos check natin kung may ang gap pala nito, gamit tayo ng feeler gauge para makita natin yung gap. Ang sukat nito ay wala na rin pala sa panukat. Basta estimate ko lang nito ay nasa 63. Wala na kasi sukat eh. Mga ganun. Manipis siya konti sa lagaring bakal. Mga kalahati yung nipis ng lagaring bakal. Ang gap niya sa contact point. Ayan. Pero ang iba nun, sukat ng lagaring bakal, ganun kakapal. Pero sa akin, mas manipis pa. Mas manipis, mas maganda ang ignite niya, malakas ang kuryente. Okay. Kasi ang function kasi nito ay parang ito ang pinaka-trigger niya sa ignition coil. Baga ito ang pinaka-trigger. Okay, kabit ko muna. Yan, testing na natin yung kabit natin yung contact point kung may kuryente ba. Yun, okay na. Oh, may kuryente, malakas. Oh. Okay, success ang ating repair ng contact point. I-install ko na to. Tapos i-start na natin. Kung aandar ba ito. Sunod, pag ayaw mandar ay ito na naman sa carburetor natin i-troubleshooting. Okay. Karoon lang po mag-testing ng at mag-repair ng contact point. Parang hindi tayo pa naibili. Lakas. Lakas.